Paano nga ba makakapag-sign up sa LANDBANK app gamit ang deposit account or credit card or kahit prepaid card yan kung meron kayo? Yun nga na nagkakaroon ng error message na katulad nito. Ano yung dapat gawin? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Para magkaroon ng LANDBANK mobile banking account, kailangan mong mag-enroll dito. Pwede mong piliin itong not yet enrolled, sign up now, at pipili ka ng isa sa mga ito. Depende sa iyo kung ano yung meron ka. Halimbawa, yung payroll account or savings account mo sa Metro Bank, sa LANDBANK, ito yung pipiliin mo. Pero kung meron kang credit card or prepaid card, pipiliin mo naman yung alinman sa dalawa. Halimbawa, savings account ang meron tayo, piliin natin yan. Ilagay dito yung account number, yung kumpletong pangalan mo, yung birth date na din, at pag sinap yung submit, dapat mag-proceed sa next page. Yun nga lang nagkakaroon ng error message na katulad nito. Hindi available kahit itry mo siya ng pangalawang araw o iba't ibang oras. Ganon pa rin yung error. Kapag ganyan, balik ka lang dun sa first page o yung home page. Try mo na tong LANDBANK iAccess. Kung sakaling makapag-sign up ka sa iAccess, magkakaroon ka na rin ng access sa LANDBANK mobile banking. Try natin tong LANDBANK iAccess. Ang makikita ninyo ay itong pinaka-website nila, lbpiaccess.com. Punta kayo sa bandang kanan o sa gilid. Andito yung username, password, pero ang kailangan natin ay sign up now. Kapag mas malaki yung view o gamit nyo yung siguro yung computer or tablet ninyo, ganito naman siya pag isang buo. Ito yung nakita natin na una at then pumunta tayo sa gilid. Ito naman yung sa username and password. Click natin yung sign up now and then scroll down lang kayo hanggang sa makita nyo tong I agree. Fill up lahat ng information dito, yung account number nyo sa LANDBANK, yung PIN sa ATM card, yung joint account indicator, kung solo account nyo to or hindi naman joint account, 0. Ilagay yung pangalan at iba pang information na hinihingi dito, lahat ng asterisk required. Yung TIN, lagyan nyo rin ng info. And then security question, pipili kayo dito, mag-provide ng sagot, 2 beses dapat mag-match, at maglalagay na dito ng iAccess ID and password. Transaction confirmation, ibig sabihin, i-review na lahat ng information dito at hihintayin na yung OTP na ipapadala ng LANDBANK. Parehong via email at SMS. Ganito yung dapat na ma-receive ninyong OTP via email, ito naman yung OTP via text. Parehong OTP na nagmula sa text at sa email yung kailangan i-enter dito at kailangan gawin siya within 5 minutes. Kapag okay na, i-click lang tong confirm at hintayin ang confirmation maging yung review na gagawin ng LANDBANK. Ang mangyayari kasi kapag hindi nag-match yung information na nilagay nyo dito, ibig sabihin, mali yung address o mali pala yung ibang details like yung email address or phone number, pwedeng ma-reject yung application. Pero pag approve naman, pwedeng na mag-login gamit yung user ID or iAccess ID at password and then click lang yung login. Also, may mga pagkakataon na possible nagkakaroon ng problema lalo sa OTP. Ibig sabihin, delayed o walang nakukuhang OTP. Tulad ng sabi natin kanina, dapat within 5 minutes makuha na siya or ma-enter na siya. Pero paano kung lumagpas na sa 5 minutes, hindi nyo pa rin siya nakukuha hanggang sa naipon na yung OTP, kakaklik nyo ng resend OTP. Kapag ganyan, pwede nyo itry na madaling araw, halimbawa 12 o'clock, pero pag tinry nyo pa rin at hindi pa rin nag-work, that's the time na pwede na kayong pumunta sa LANDBANK branch. Sa pinakamalapit na LANDBANK, kahit hindi naman sa branch kung saan ka nag-open ng account, pwede kayong pumunta doon at sabihin lang sa guard na kailangan nyong mag-sign up sa LANDBANK mobile banking or iAccess. Bibigyan kayo ng number or sabihan kayo kung saan kayo dapat maghintay. And then from there, kapag tinawag na kayo at kayo na ina-assist ng LANDBANK officer, bibigyan nila kayo ng form na katulad nito, iAccess enrollment. And just in case na nare-reject yung application nyo kasi hindi raw updated yung information, sabihin nyo na rin para ma-update yung info ninyo. Ang pipiliin nyo rito ay iAccess Enrollment, mag-provide ng user ID. Yung user ID, siya yung gagamitin ninyong pang-login sa username. And then, i-check nyo rin tong fund transfer and or bills payment. Kung sakaling may i-update sa profile, i-check nyo rin tong updating of profile, pero i-double check nyo na rin sa LANDBANK officer. Next naman, i-update itong account and contact information, yung account to be enrolled, which is yung deposit account number ninyo, and then i-check nyo na rin yung fund transfer and bills payment dito. Yung C and D, hindi naman siya required, and then
Pirmahan na lang din over printed name, kasama na rin yung date sa bandang baba. Hintayin kung kailan mapafinalize yung Land Bank i-access account inyo, kung within the day ba or aabutin ba ng another day. Pwede nyo i-double check sa Land Bank officer, depende na rin sa dami ng pinaprocess nila for that day. Pwede hintayin ang update from Land Bank o di naman kaya, itry nyo na lang din yung username and password and then mag-log in. And then from there, pwede nyo nang ma-access yung account ninyo, pwede i-check yung balance at yung mga features katulad ng fund transfer, scan QR code para sa payment at marami pang iba. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong. See you sa mga next videos. Bye-bye!